Matagal nang nais ni Dave na bumukod sa tirahan sa kanyang ina. 28 na kasi siya, ngunit sa tanda niyang yun ay bantay sarado pa rin siya ng nanay niya. Nag-iisang anak kasi si Dave, kaya hindi gusto ng ina niya na mapariwara siya o mapahamak. Ngunit kadalasan ay nagiging masyado itong nanghihimasok, lalo na sa kanyang mga nagiging desisyon sa buhay. At ang isa pa niyang inaayawan ay ang pagiging mahigpit nito, lalo na sa pagpili niya ng babaeng kanyang iibigin. Ngunit ang pagmamahal niya kay Aya ay iba. Handa niyang ipagtanggol sa kanyang ina kung sakali man. Nasisiraan ka na ba ng bait, Dave? Luluwas ka ng Bicol para lamang sa nobya mo? Napakalayo noon. Kaya naman, ma. Saka, dala ko naman ang sasakyan ko eh. Matagal ko na tong sinasabi sa'yo, di ba, ma? Payagan mo na ako, please. Matanda na ako. Dapat po hinahayaan mo na ako sa mga gusto ko. Gusto mong payagan kita na mag-isa? Napakalayo nun. Mamaya'y kung anong mangyari sa'yo ron. Hindi mo kabisadong lugar na yon, anak. Wala ka rin kakilala. Masyadong delikado para sa'yo. Mabuti sana kung may kasama ka. May driver naman po akong kasama. Nagbayad po ako ng tao para ipagmaneho ako. Basta. Napakalayo nun. Saka ayokong mag-uwi ka sa Bicol. Baka mapano ka pa doon. Tulad po ng sinabi ko sa iyo, ma. Hindi na po ako bata. Kaya ko na pong protektahan ang sarili ko. Hindi naman po ako bonjing. Ano ba? Ay bakit? Sinong nagsabi sa iyong bonjing ka? Kailan pa naging masama ang pagpoprotekta sa anak? Hindi naman po masama kung hindi naman din labis. Isa lang naman po ang gusto ko. Hayaan niyo naman po ako paminsan-minsan. Gusto ko rin naman pong mag-explore at maging independent. Nasasakal ka na sa akin. Hala, si mama. Hindi naman po sa ganun ang ibig kong sabihin eh. Ang akin lang naman. Iniingatan lang naman kita. Siyempre ikaw lang ang yaman ko. Paano kapag may nangyari sa iyong masama? Paano ako? Mag-iingat po ako. Promise. Hindi po ako gagawa ng isang bagay na ikadidismaya mo o ipag-aalala. Alam mo, nag-aalala lang naman ako dahil alam ko ang lugar na pupuntahan mo. Delikado ron. May usap-usapan pa nga na maraming nawawala at hindi na natatagpuan ang napapadpad sa bayang yun. Hindi naman po totoo yun at pawang sabi-sabi lang. Ay nako, wag mong ismuli ng mga sabi-sabi na yan. Tandaan mo, walang apoy na hindi nagsisimula sa maliit na usok. Pero papayagan niyo na po ako niyan. Hindi nga. Bakit naman kasi sa dinami-dami ng lugar na pupuntahan mo, ay doon pa? Paano naman kung sa norte o kaya naman sa gitnang Luzon? Mama, taga Bicol po si Aya. Hindi taga norte at mas lalong hindi taga gitnang Luzon. O sige, aayusin ko ang pangungusap ko. Bakit naman kasi sa dinami-dami ng mapipili mong babae, si Aya pa? Wala akong tiwala sa hilatsa ng pagmumukha ng babaeng yon. Baka mamaya aswang pa yon. Grabe. Hindi na pala uso ngayon ang mata pobre. Ang uso na pala palahusga at paladesisyon, no? Hindi naman. Sinasabi ko lang naman kung ano ang nasa loob ko. Masama ba yun? Masama po, promise. Lalo na kung sobra. Ayoko lang namang maging hapunan ka ng mga aswang na taga doon. Hindi naman natin alam kung anong pwede mong harapin doon na panganib. Masama kasi talaga ang kutob ko, anak. Kung hindi maganda sa iyong pandinig yung mga sinasabi ko, ikaw ang bahala. May sarili ka na namang isip. Wala naman po kasing dapat na ipag-alala Magiging okay lang po ako, ma. Saka yung kinakatakot niyo po, usap-usapan lang yun talaga. Walang pruweba. Saka ang ganda-ganda ng Bicol para pamugaran ng aswang. Saka ang ganda-ganda po ni Aya para maging isang nakakatakot na nilalang. Isa pa po, huwag na po kayo sanang maging overprotective sa akin. Lalo na pag andyan yung mga kabarkada ko. Nakakahiya na po kasi.
Palagi po nila kasing sinasabi sa akin na mamasboy po ako dahil palagi kayong nakadikit. O di wag! Kung ayaw mo na sa akin! Mama, hindi naman po sa ganon. Huwag naman po kayong ganyan. Ang gusto ko lang naman pong sabihin, hayaan niyo na po ako. Kaya ko na po talaga. O sige, kung talagang desidido ka, wala na akong magagawa. Basta ipangako mo, mag-iingat ka at saka umuwi ka rito ng buo. Wala nang nagawa ang ina ni Dave dahil desidido na talaga siyang puntahan ang probinsya ng kasintahan niyang si Aya. Kahit papano ay nakaramdam ng konsensyang babae dahil hindi niya alam na ganoon na palang nagiging epekto niya sa buhay ng kanyang anak. Napagtanto niyang hindi na talaga bata si Dave at kailangan na nitong lumipad ng mag-isa. Matuto sa totoong takbo ng buhay. Pinayagan niya ang kanyang anak at humingi siya dito ng tawad. Isang halik sa pisngi at mahigpit na yakap naman ang isinukli ni Dave sa kanyang ina. Naging maayos ang kanilang pag-uusap. Tinulungan na rin siya ng ina na ihanda ang kanyang mga gamit. Pinabaunan siya nito ng mga pagkain at inumin. Gayun din ay nagpadala siya ng prutas bilang pasalubong sa nobya ng anak. Kinabukasan, binagtas niya ang kalsada papunta ng probinsya ng Kabikolan kasama ang kinuha niyang driver na si Mang Bining na inirekomenda ng isa niyang katrabaho. Mabait naman ang driver at alam na alam nito kung paano aliwin sa biyahe ang kanyang amo para sa araw na yon. Magaganda ang mga pinapatugtog nitong musika sa stereo. Nasabi naman ni Aya na malayo talaga ang kanilang magiging biyahe. Kaya hindi na nagtaka si Dave kung inabot sila ng ilang oras sa kalsada. Naging komportable siya sa driver dahil mabait ito at masiyahin. Halatang nasisiyahan siya sa mga tanawin habang sila ay nasa daan. Halos 10 oras din ang binahin nila nang matanaw niya ang bungad ng Kabikolan. Ngunit bago pa man sila makapasok sa unang bayan, ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Nagminor sandali ang driver at tumabi sa kalsada na mas lalo pang nangalit ang langit at halos wala nang makita sa kalsada. Napakadilim ng langit at gumuhit mula rito ang matatalim na kidlat. Tiningnan niya ang oras, 6:00 na ng hapon. Ang ulan ay may kasamang hangin na tila galit na galit. Pabugso-bugso nitong pag-ihip. Umahampas yun sa bintana ng kanyang kotse. Dumilim lalo ang paligid. Nakaramdam ng kakaibang binata na para bang kinakabahan. Napayakap siya sa kanyang braso at mariing ipinikit ang kanyang mga mata upang umusal ng isang maikling panalangin. Hindi niya maunawaan pero parang pamilyar sa kanya ang eksenang yon na kanyang nasasaksihan. Tila siya nakaramdam ng panganib. Kung kailan naman malapit na tayo, tsaka naman umulan. Ano to, joke? Hay nako, kung mamalasin nga naman oo, aabutan na talaga tayo ng gabi nito, Mang Bining. Tiningnan niya ang kanyang relo at wala siyang nagawa kundi ang mapailing na lamang. Kinuha niya ang kanyang telepono at sinubukang tawagan ng kanyang nobya. Ngunit sa lakas ng ulan, pati signal ay ipinagkait sa kanya ng mga oras na iyon. Nilibang na lamang niya ang sarili sa pagkain ng kanyang mga baon. Mang Bining, eto po oh. Kumain muna po tayo. Ayos lang, sir. Medyo busog pa ako doon sa kinain natin kanina. Naku, totoo po ba yan? Kanina pa hong tanghali yung huling kain natin sa fast food eh. Sige na po, kumain muna po tayo habang naghihintay sa pagtila ng ulan. Sige po. Salamat. Mamaya po kakain din tayo pag nakakita tayo ng maayos-ayos na kainan. Sige ho. Mabuti na lamang po maraming ipinabaon sa aking pagkain si Mama. Mukhang alam niyang matatagalan po talaga tayo sa biyahe ah. Wala talagang katulad ang nanay ko. Ganun po talaga ang mga ina.
malakas ang pakiramdam. Pagkatapos nilang kumain, ay medyo patila na rin ang ulan. Kinuha niya ang kanyang telepono at tiningnan kung maaari niya nang tawagan ang kanyang nobya. Kahit papano ay may isang signal siyang nakita. Agad niyang tinawagan si Aya. Hello, Han? Oh, kumusta? Nasaan ka na? Andito pa lang kami sa may papasok ng Bicol eh. Naku, medyo malayo-layo pa. Siguro mga 1 o 2 oras pa ang layo mo. Malayo ba yung sa inyo? Eh halos 10 oras na nga ako sa kalsada eh. Yun pa bang 2 oras na ikinaiinip ko? Antayin mo ako ah. May mga ibibigay akong pasalubong sa'yo galing kay mama. Talaga? Binigyan ako ng mga pasalubong ni tita? Aba, mukhang himalayo na. Bakit naman himala? Eh kasi, nung huli kaming nagkita, pakiramdam ko ayaw niya sa akin. Hindi totoo yun ah. Ganun talaga ang mama ko. Naalala ko nga nung una, ayos pa naman kami. Pero nung nalaman niyang taga Bicol ako, parang biglang nagbago yung mood niya. May galit ba siya sa mga Bicolana? Bakit mo naman naisip yun? Ang lawak talaga ng imagination mo. O siya, antayin na lang kita ha. Tawag ka na lang ulit. Sige Han. Kami dadaan pa muna sa gasolinahan. Kanina pa ako naiihi eh. Kasi naghintay kami ng matagal. Malakas kasi yung ulan kanina eh. O sige, mag-iingat ka ha. Siya nga pala. Wag na wag kang basta-basta magtitiwala kahit kanino ha. Tandaan mo. Ha? Bakit? Ngunit ang tanong niyang yun ay hindi na nasagot ni Aya dahil namatay na ang linya sa kabilang telepono. Pinaandar na ni Mang Bining ang kanyang sasakyan. Nang halos 2 kilometro ng kanilang natatakbo ay may nakita silang isang gasolinahan. Dahan-dahan ang kanyang pagpapatakbo at iniliko yun upang magpagasolina. Napansin niyang kakaunti lamang ang poste sa lugar na yun at medyo madilim. Pero ganoon pa man ay nagpagas na rin sila at kasunod ay sinabi nito sa driver na iparada ang sasakyan upang makaihi siya. Nang matapos ay naglakad na siya pabalik sa kanyang sasakyan. Bubuksan na sana niyang kotse nang bigla na lamang namatay ang kuryente sa buong lugar. Muntik pa siyang mapasigaw dahil sa kadilimang biglang bumalot sa paligid. Tapos ay biglang may kamay na humawak sa kanyang braso. Ramdam niyang kakaibang kamay na yon dahil tila mabalahibo at malamig. Ang kanyang puso ay biglang nagpatira pa sa takot habang pinipilit niyang pigilin ang paghinga. Hindi niya alam kung sino at kung anong nasa likod ng kamay na yon. Pero sobra siyang kabado. Napuno ng takot at kaba ang isipan niya habang inaantay ang mga susunod na mangyayari. Inihanda niyang sarili sa mga oras na yon na baka kaharapin niya ang isang mapanganib na sitwasyon. Muli niyang pinakiramdaman ang kamay na nakahawak sa kanya. Unti-unti tila humihigpit ito. Mas lumalakas, lalo ng pintig ng kanyang puso. Ngunit sa kabila ng takot ay hindi siya umiwas o sumigaw. Naghintay siya ng pagkakataon na masilayan sa liwanag ang kamay. Ngunit bago pa man bumalik ang mga ilaw ay naramdaman niyang bumitaw ito sa kanya. Sa hindi nga niya nakita kung ano ang katotohanan sa bagay na yon na humawak sa kanya. Mabilis niyang binuksan ang kotse. Ayos ka lang ba, sir? Bakit parang namumutla ho kayo? Ayos lang ako. Ayos lang po. Tara na po. Alis na po tayo sa lugar na to. Pagkasabi nun ay pinaharurot ng matandang lalaki ang sasakyan. Panay ang tingin nito sa salamin at pinagmamasdan ng kanyang kliyente na tila ba hindi mapakali at palingon-lingon sa likod ng sasakyan. Nakahinga ng maluwag si Dave nang makitang malinis naman ang kalsada at walang nakasunod sa kanila. Muli niyang tinawagan ang kanyang nobya. Tapos ka nang umihi?
Grabe naman yung unang tanong, Han. Eh di ba yun naman ang paalam mo sa akin kanina? Oo, eto na. Nagbabiyahe na ulit kami. Gusto ko lang talagang tanungin kung dire-diretso lang ba kami o ano. Nasaan ka na ba? Hindi ko alam eh. Wala naman kasi mga signboard dito. O kahit karatula man lang. Kinikilabutan tuloy ako dito sa syudad ninyo. Bakit ka naman matatakot? Kakaunti ang ilaw sa kalsada. Tapos ang dilim-dilim pa. Ayaw mo ba nakakaunti na lang ang sasakyan? Mas maganda nga yan eh. Hindi ma-traffic. Ewan ko ba? Baka nasanay lang ako sa traffic. Kaya naninibago lang. Hindi ba kami naliligaw dito? Baka mamaya lumampas na kami ha? Chill. Relaxed ka lang ha. Kapag nakarating naman kayo sa bayan, hindi na kayo mahihirapan. Tsaka pwede ko kayong abangan doon kung gusto mo. Teka Han, aasikasuhin ko muna itong niluluto ko ha. Tawagan mo na lang ulit ako mamaya kapag malapit ka na. Ingat sa biyahe. Ibinaba na nito ang telepono at tumingin pa sa kalsada. Hindi yun ang unang beses na makikita niyang kasintahan dahil nakilala naman niya ito sa Maynila. Ngunit yun ang unang pagkakataon na mabibisita niya ang buong pamilya nito. Matagal na nila itong plano pero dahil sa dami ng trabaho ay hindi matuloy-tuloy. Mabuti na lamang at sabay silang nakafag-file ng leave at sabay silang naaprubahan. Kaya meron silang halos 1 linggong bakasyon. Nauna na ngang umuwi si Aya dahil ayon sa babae ay hahanda pa nito ang kanyang pamilya para sa kanyang pagdating. Hinarap niya ang kanyang telepono at nagbukas ng laro. Bilang pangtanggal ng inip, ilang minuto na ring halos hindi siya tumitingin sa daan at ang atensyon niya ay napako sa kanyang ginagawang paglalaro. Tumigil lang siya nang muntik na siyang masubsob dahil sa biglang pagpreno ni Mang Bining. Hala, ano po nangyari? Pasensya na po. Di ko kasi napansin na malalim pala yung uka ng kalsada. Marahas siyang napabuga ng hangin nang mapansing tila nag-iiba ang daan na kanilang tinatahak. Naging lubak-lubak na ang kalsada. Pangunahing kalsada? Tapos ganito? Ano kayang ginagawa ng mga politiko dito? Ba't hinahayaan nila na sira ang kalsada? Tapos wala pang kailaw-ilaw? Aba, magiging dahilan nito ng maraming aksidente. Kaya nga po Matagal na po talagang problema ito dito sa bayan na to. Talaga po? Taga rito po ba kayo sa Bicol? Ba't niyo po alam? Hindi naman. Taga Maynila din talaga ako. Pero madalas akong bumiyahe dito. At tulad mo, ganyan din ang naging reklamo ng mga hinahatid ko dito. Totoo naman po kasi. Dapat, para mas mapabilis po ang pag-unlad ng isang lugar, unahin dapat na ayusin ang mga kalsada. Nasa na po ba tayo? Isang bayan na lang, sir. Siguradong naroon na ho tayo. Mabuti naman po. Napakalayo po pala talaga dito. Mabuti pa ho. Matulog na lang po muna kayo. Gigisingin na lang kita pag malapit na tayo. Ayos na po ako. Hindi rin po talaga ako sanay matulog sa biyahe. Nangunot bigla ang noo niya nang mapansin na tila papasok na sila sa isang masukal na gubat. Teka, talaga bang itong daan natin, Mang Bining? Ba't parang masukal na ata rito? Pansin niya ang binabagtas nila ay papasok sa isang masukal na gubat. Ngunit alam niyang hindi naman sila pwedeng maligaw dahil ayon sa nobya ay diretso lang sila dapat. Akma niyang tatawagan ng nobya nang biglang pumreno ang kotse. Naramdaman nilang parang may nabangga sila. Itinigil ni Mang Bining ang kotse. Agad silang bumaba ng sasakyan upang tingnan kung anong nangyari. Bumaba si Mang Bining at nakahinga naman ng maluwag si Dave nang sinabi ng driver na walang sino man o anuman ang nasa harap ng sasakyan niya.
Mabuti naman po't wala tayong nabangga. Akala ko po kung ano na. Akala ko nga rin po eh. Ano po kaya yun? Hala? Bakit sa himig mo Mang Bining parang nananakot ho kayo? Hindi naman po. Kaya lang para talagang may nabangga talaga tayo kanina. Naku, tara na po sa loob ng kotse. Mabuti pa po tuloy na lang natin ang biyahe at makaalis na tayo rito. Nakakatakot na po rito. Masyadong madilim at liblib. Muling sumakay ng kotse si Mang Bining upang ipagpatuloy ang kanilang naudlot na biyahe. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi mapaandar ni Mang Bining ang sasakyan. Ano nangyari? Sir, ayaw umandar. Hala, bakit po? Sinigurado ko namang nakakondisyon ang sasakyan ko bago bumiyahe. Hindi ko rin po alam Bababa muna ako para i-check ang makina, sir. Sige po, pakibilisan po Hindi tayo pwede magtagal dito. Hindi magandang pakiramdam ni Dave sa lugar na yon. Hindi dahil sa dilim. Ito ay dahil kanina pa niya napagmamasdan na di lang silang naroroon sa lugar. May mga nakikita siyang nilalang na kanina pa sa kanila nakamasid. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga kakilala ay may kakayahan siyang makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Bukas ang kanyang ikatlong mata. Nakakakita siya nito mula noong siya'y bata pa. Nagsimula yon nang itakas siya ng ina mula sa pamilya ng kanyang ama at dalhin sa Maynila. Kung ano ang dahilan ay hindi niya yon matandaan dahil bata pa siya noon. Ang ilang kwento tungkol sa kanyang pagkabata ay mula din lang sa mga binuong kwento ng kanyang ina. Nakita niyang napakamot ng ulo ang matandang lalaki at tila hindi alam ang gagawin sa kanyang kotse. Malaki po bang sira? Hindi na po ba magagawa ng paraan, Mang Bining? Hindi nakasagot ang matanda. Walang ano-ano ay nawala sa paningin niyang matanda. Marahil ay yumuko ito at tiningnan ulit ang makina ng sasakyan. May narinig na impit na pag-ungol. Mang Bining? Ayos lang po ba kayo dyan? Kinabahan si Dave nang hindi sumagot sa kanyang matandang kausap. Ngunit ilang segundo lang ay sumungaw ang ulo nito mula sa harap ng kotse. Ayos lang ako, sir. Kumusta po ba ang sasakyan? Yun nga po Wala naman po akong makitang sira ng sasakyan ninyo. Kung ganun, ba't ayaw po mag-start? Hindi ko po alam Siguro, subukan na lang po natin ulit. Muli niyang pinuksan ang kanyang telepono para sana tawagan si Aya at sabihin dito ang kalagayan. Nang makuha ang cellphone ay mabilis niya itong pinagana. Ngunit nakita niyang paubos na ang baterya nito at nagbabadya na ring mamatay. Ay, naku naman! Bakit ngayon pa abutan ng malas? Ay, ano bang nangyayari, Dave? Lintik na. Hindi ko pa ata nadala yung powerbank ko. Tapos pati charger. Ay, paano na to? Mang Bining, may dala po ba kayong charger? Inilabas niya ang ulo sa bintana ng kotse. Nakita niyang umiling ang matandang tinatanong. Ay, malas talaga. Ay, naku, paano na kaya to? Bahagya pa siyang nagulat nang sumungaw sa bintana niya ang mukha ng driver. Sir, pwede bang makisuyo? Paki-start po tong kotse. Pambihira namang Mang Bining Nagulat naman po ako sa inyo. Nako, pasensya ka na kung nagulat kita. Hindi ko sinasadya. Pumunta si Dave sa harap at sinusian ng kotse. Ngunit hindi pa rin ito umandar. Labis ang kanilang pagtataka sa nangyari. Bumaba siya ng kotse upang tulungan ang matanda. Ngunit sa pagsayad ng kanyang mga paa sa lupa ay sumalubong sa kanya ang napakalamig na hangin kasabay ng papalapit ng isang anino.
Pakiramdam niya ay tumigil sa pag-ikot ng mundo nang tuluyan nitong makalapit sa kanya at hawakan ang kanyang kamay. May narinig siyang mahinang bulong. Pinapaalis siya sa lugar na yon. Paulit-ulit yun sa may bandang tenga niya. Hindi siya nakakilos at parang natuod siya sa kinatatayuan. Hanggang sa may naramdaman siyang matigas na bagay na tumama sa kanyang ulo. Nawalan siya ng malay. Nagising na lamang siya sa gitna ng kakahuyan at mag-isa. Nasaan ako? Mambining? Mambining, nasan po kayo? Nang walang sagot mula sa tinatawag na lalaki, ay naglakad siya sa direksyon na hindi niya alam kung saan papunta. May narinig siyang sumisigaw. Gumala ang kanyang paningin sa loob ng kakahuyan, ngunit wala naman siyang nakikitang kakaiba. Ang mga nilalang na nakikita niyang nakamasid sa kanila ay tila ba nagsikublina na at ayaw nang magpakita sa kanya. Muling umalingaw-ngaw sa pandinig niya ang isang malakas na panaghoy at pagmamakaawa. Boses yun ng isang lalaki na tila ba sinasaktan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad at hindi inalintana ang mga tinik na matutulis na naaapakan. Nagtataka din siya kung bakit hubad ang kanyang mga paa. Hinawi niyang matataas na damo sa dulo ng daan. Tumambad sa kanyang paningin ang isang lumang bahay. Napapalibutan ito ng matataas na bakod. Natanaw niyang bukas ang tarangkahan, kaya dahan-dahan siyang lumapit. Kakaibang hatid na aura ng paligid. Parang pakiramdam niya ay pamilyar ang lugar. Wala siyang nakitang tao sa paligid, kaya diretso siyang pumasok sa loob. Napansin niyang may malapad na hagdanan papunta sa ikalawang palapag ng bahay. May nakita siyang isang malaking larawan na nakasabit doon. Isang lalaki na nakasuot ng sutanang itim. Kakaibang larawang yon dahil ang mukha ng larawang yon ay hawig sa isang mabangis na lobo. Napatitig siya sa larawang yon. Parang pakiramdam niya ay kilala niyang nasa larawan. Ngunit hindi naman niya masabi kung sino ito. Pinakiramdaman niya ang paligid. May narinig siyang malakas na lagitnit ng pinto. Mula sa kanyang likuran ay nakarinig siya ng mga kaluskos at malakas na boses. Sir, gumising na ho kayo. Narito na po tayo sa bayan. Naalimpungatan siya nang maramdaman niya ang mahinang pagtapik sa kanya ng inarkilang driver. Nasaan tayo, Mang Bining? Nandito na po tayo, sir. Anong lugar to? Bakit mo ako dinala sa bahay na to? Si sir talaga. Mukhang nananaginip po kayo Iginala ni Dave ang kanyang paningin at nakita niyang maliwanag ang lugar na kinaroroonan nila. Marami ring tao sa paligid, gawa ng tila may pesta. Nakikita niyang magagandang banderitas na nakasabit sa mga poste ng ilaw. Marami ding mga tindero ng kung ano-anong produkto na siyang pinagkakaguluhan ng mga tao. Hinanap niya ang simbahan mula sa kanilang pwesto at hindi naman siya nahirapan na makita yon. Natagpuan niya ang kasintahang nakatayo at panay ang pindot nito sa hawak na cellphone. Bumaba siya ng sasakyan at nilapitan niya si Aya. Aya? Ay, sa wakas, nakarating din. Kanina ko pa kayo inaantay dito. Ano bang nangyari? Bakit hindi kita matawagan? Nalobot yung cellphone ko eh. Kumusta ang biyahe? Napagod ka ba? Oo. Pero alam ko, mas pagod yung kasama kong driver. Ayaw niya naman kasi magparelyebo eh. Nako, Jack, gutom na kayo niyan. Ayos lang. Kumain naman kami kanina nung tumigil kami dahil sa lakas ng ulan. Napansin ni Dave na parang nag-iba ng konti ang boses ni Aya. Ngunit inisip niya na lamang na baka may dinaramdam ang nobya ng mga oras na yon. Hindi naman niya ito tinanong. Mahigpit niya itong niyakap at hinalikan sa kanyang noo.
Nagtaka siya nang maramdamang medyo malamig ang katawan ng nobya. Nilalamig ka ba? Ba't ang lamig ng katawan mo? Kanina pa kasi ako dito. Hindi ako nakapagdala ng jacket. Kaya ngayon, nilalamig na ako. Nang marinig yun, ay nag-alala siya rito. Kaya naman pala nanlamig ang katawan nito dahil sa matagal nitong pag-aantay sa kanya. Napansin niya rin kakaibang lamig na klima mula nang tumapak ang paa niya sa bayan. Nanibago siya. Pasensya ka na sa nangyari ha. Hindi ko naman kasi akalain na mamamatay yung cellphone ko eh. Hindi ko tuloy maipaalam sa'yo na... Teka. Ayos lang yun. Ang importante nandito ka na. Halika na. Nakita niyang ngumiti ito sa kanya ng matamis. Hindi niya alam, pero parang may kakaiba sa kapaligiran, lalong-lalo na sa kanyang kaharap. Bigla ring sumagi sa isip niya kung paano sila nakarating ng driver sa bayang yon. Gayong ang naaalala niya ay may pumukpok sa ulo niya. Napakunot ang kanyang noo. Marahan niyang hinaplos ang kanyang ulo, pero wala naman siyang nararamdamang sakit. Tiningnan niya ang kanyang mga paa, pero nakasuot naman siya ng sapatos at wala ring sakit mula sa mga tinik o sugat. Napailing ang binata. Iniisip niyang marahil dahil sa haba ng biyahe ay totoong nakatulog siya at ang lahat ng nakita at naranasan ay isa lamang na panaginip. Hindi na nga lang siya sigurado kung saan nagsimula ang panaginip na yon at kung kailan nagtapos. Tara na, umuwi na tayo. Baka kanina pa nag-aalala sa bahay. Sige. San ba ang bahay ninyo rito? Malapit lang dito, pero kailangan nating sumakay ng sasakyan para makarating doon. Tamang-tama naman palang pagdala ko ng sasakyan. Lumapit sila kay Mang Bining. Ipinakilala nito si Aya sa kanya. Tahimik lang ang matanda, na hindi nito binati ang dalagang ipinakilala sa kanya. Sir, pwede po bang di na po ako sumama sa inyo? Po? Isa naman po kayo tutuloy dito. Saka paano po yung pagbalik natin sa Maynila? Maaari nyo naman po akong tawagan, sir. Pag uuwi na kayo, dito na lang po tayo magkita ha. Tutuloy na po muna ako sa isang kakilala ko dito. Sigurado ho ba kayo? Opo, sir. Wala po kayong dapat alalahanin sa akin. Ayaw ko naman pong maistorbo kayo sa date ninyong magnobya. O sige po. Kung yan po ang desisyon ninyo mauuna na po kami. Salamat po ha. Mag-usap na lang po tayo pag-uwi. Siya nga pala po. Ibibigay ko na po sa inyo yung kalahati po ng bayad para naman po may panggastos kayo rito. Nako, wag na po. Ayos lang. Saka na lang po. Buo ko na lang pong kukunin pagkatapos ng serbisyo ko. Sige po. Matapos magpaalam ang lalaki, ay pinaandar na nito ang kotse. Habang bumabiyahe sila, ay naging kapansin-pansin na tila nawawala ulit ang mga ilaw at wala ng mga poste at muling binabagtas na ulit nila ang masukal na kalsada. Napapailing siya sa mga oras na yun dahil alam niya at sigurado siyang hindi yun isang panaginip. Alam niyang gising siya dahil siyang nagmamaneho ng sarili niyang kotse. Hindi niya mapigilang tingnan ang nobya na nasa tabi. Panay ang dot-dot nito ng cellphone na hawak. Dahan-dahan lang, malapit na tayo. Anong baryo ba to? Ba't parang walang katao-tao? Tsaka wala akong nakikita mga kapitbahay nyo. Wala talaga, kasi ang baryo namin ay liblib. Saka ito pa lang kasi ang bungad. Marami ding kabahayan sa banda roon. Kaso hindi mo makikita kasi nga madilim pa. Pwede kitang ipasyal bukas. Maganda kaya rito sa amin. Ayan yan yung bahay namin, Dave. Hinto mo na. Pagkahinto ng kotse, ay agad na bumaba ang kanyang nobya. Hindi niya maipaliwanag ang saktong nararamdaman nang makitang bahay na sinasabi ni Aya.
Kahawig ito ng bahay na napanaginipan niya. Agad na nagsitayuan ang kanyang balahibo nang mapagtanto ang bagay na yun. Naramdaman niyang tila may kakaiba sa ikinikilos ng kanyang nobya. Hindi niya maamin sa sarili niya na unti-unti siyang nilulukuban ng takot sa pagkakataon yon. Bahagya pa niyang kinurot ang kanyang sarili, ngunit nasaktan siya. Ibig sabihin, hindi yun isang panaginip. Halika na, bumaba ka na dyan. Inihintay ka nila sa loob. Pagpasok nila sa bahay ng nobya, ay ganoon na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata. Eksakto ang lahat ng detalyeng nakikita niya at sa nakita niya sa kanyang panaginip. Malaki ang bahay, ngunit may kalumaan. Kahit ganoon ay malinis naman ito at may nakadisplay na mga antigong kagamitan na sumasalamin sa kanilang karangyaan. Nakita niya ang malapad na hagdan. Agad niyang hinanap ang larawang nakita niya sa kanyang panaginip. Ngunit imbis na taong may mukhang lobong makita, larawan yun ng dalawang matanda. Sila ang nanay at tatay ko, Han. Ganun ba? Kamukha mong tatay mo ah. Oo, alam ko na yun mula bata pa ako. Marami nang nagsabi. Nasa na pala sila? Baka may pinuntahan lang siguro si Ama. Mamaya lang nandito na silang lahat. Lahat? Sino? Basta mamaya, makikita mo. Tara, sa itaas muna para makita mo ang silid. Tapos may ayos mo na rin yung mga gamit mo. Kung gusto mo na rin namang magpahinga muna, pwede naman. Gigisingin na lang kita kapag andito na sila, Ama. Siya nga pala. Si tatay na lang ang kasama ko. Wala na si inay. Matagal nang patay. Ganun ba? Sorry ah. Wala kang dapat na ihingi ng tawad. Ganun talaga ang buhay, di ba? May hangganan ng lahat. Maski ang kasamaan. Ang lalim naman nun, Han. May pinagdadaanan ka ba? Wala no. Para namang sirato. Halika na nga sa itaas. Nakakaloko ka? Umakyat sila sa ikalawang palapag ng bahay. Nakita niyang may 3 kwarto ang naroon. Ang mga bintana ay gawa sa kapis, ngunit may mga bakal na tila disenyong rehas. Dito tayo, Han. Wow! Kwarto mo to, Han? Ang laki pala. Di mo sinasabi na mayaman ka pala. Ha? Mayaman ba ang tingin mo dito sa lumang bahay namin? Oo, ang laki-laki ng bahay nyo. Parang lumang mansyon nga eh. Hindi naman. Saka syempre malaki ang silid ko kasi nag-iisa lang akong anak. Walang halong biro ah. Nagugulat talaga ako sa mga pasabog mo eh. Ano pa kaya nga asahan ko? Madami pa. Mag-antay ka lang. Siya nga pala. Nahihiya na tuloy akong ibigay sa iyo yung pinabibigay ni Mama na pasalubong sa iyo. Pasalubong? Galing sa mama mo? Bakit niya naman ako bibigyan ng pasalubong? Ano ka ba? Ulyanin ka naman kaagad. Di ba, sinabi ko yan sa iyo kanina sa telepono? Oo nga. Sorry, nakalimutan ko. Teka, tingnan ko lang sa bag ko ah. Oh, eto. Iniabot ni Dave ang 5 pirasong prutas na ipinadala ng kanyang mama at ang isang regalong nakalagay sa maliit na kahon. Inabot niya yon kay Aya. Pakisabi kay Mama, salamat. Medyo kinilig si Dave nang marinig sa bibig ng kasintahan na tinawag nitong Mama ang kanyang ina. Yun kasi ang unang pagkakataon na tinawag niya yun ng ganon. Mas sanay siyang marinig na tinatawag niya yung tita. Ngunit ganon pa man ay masaya siya sa bagay na yun. I love you, Han. Sus! Ikaw talaga. Sige na, magpahinga ka na muna riyan. Bababa na muna ako. May aasikasuhin lang ako sa baba. Salamat talaga dito pakisabi. Oo, makakarating, Han.
Paglabas ni Aya ng kanilang kwarto ay agad siyang naligo at nagbihis upang makapagpahinga saglit. Ngunit paglapat pa lamang ng kanyang likod sa higaan ay bigla na siyang inantok. Dala yun ng labis na pagod dahil sa haba ng biyahe. Hindi niya alam kung gaano kahaba ang naitulog niya. Ngunit nang imulat na ang kanyang mga mata ay nakita niya sarilo. Halos mag-aalas 3 pa lamang ng madaling araw. Nakaramdam siya ng uhaw. Dahil madaling araw na, dahan-dahang binuksan niya ang pinto ng silid. Inisip niyang marahil sa ibang kwarto ay natutulog na ang kanyang nobya. Paglabas niya sa silid ay lumapit siya sa bintanang napapalibutan ng rehas at mula doon ay natanaw niyang maraming tao sa ibaba. Ang lahat ay abala sa kanya-kanyang ginagawa. May nagluluto, may nagkakabit ng mga dekorasyon at may nag-aayos ng lamesa at upuan. Parang may pistang gaganapin. Naisip niyang marahil ay talagang pista ng bayang yon. Dahil katulad sa bayan kung saan siya inabangan ni Aya ay may mga nakasabit ding banderitas. Napako ang tingin niya sa isang dalagitang nakasuot ng kulay pulang bestida. Abala ito sa pagtulong sa kanyang mga kasama. Mariin ang pagkakahawak nito sa kutsilyo na para bang gigil na gigil sa paghiwa din ng mga karne. Nagulat pa si Dave nang biglang mapadako ang paningin nito sa kanya. Kitang-kita niya ang pagngisi nito, sabay ang pagtayo ng mabilis. Agad siyang lumayo sa bintana. Nagtago siya sa likod ng kurtina. Naihilamos niya na lamang ang kanyang dalawang palad sa muka dahil sa kalituhan. Muli niyang naramdaman ang pagkauhaw, kaya naman mas kinawiwirduhan sa kanyang nararamdaman ay bumaba siya ng hagdan at tinungong kusina upang kumuha ng maiinom. Napabuntong hininga siya habang inililibot ang paningin sa kabuuan ng kusina. Hindi nakaligtas sa kanyang paningin ang pulang likido na parang dugo sa sahig. Umaalingasaw rin ang lansa na nanggagaling doon. Sa kuryosidad ay sinundan niya ang dugong yon. May nakita siyang isang pinto na nakakandado mismo sa kusina. Napataki pa siya ng ilong nang manuot sa kanyang ilong ang hindi kaaya-ayang amoy nang inilapit niya ang mukha niya sa pinto. Anong amoy yun? Bakit ang baho? Amoy nabubulok na hayop. Natigilan siya nang may marinig siyang naglalakad palapit sa gawin niya. Kasabay ng paglalakad ng kung sino man ang pagkiskis ng bakal sa simento. Nanlaki ang mga mata at nanginig ang labi nang humarap siya rito at tumambad sa kanyang kasintahan. Ngumiti ito sa kanya ng matamis habang siya naman ay parang kakapusin ng hininga sa sobrang gulat at takot. "San ka galing, Han? Kanina pa kita hinahanap pa. Wala ka sa silid ko kanina nang pumunta ako doon." Nakangiti pa rin ang babae kahit wala rito ang atensyon niya kung hindi nasa palakol na hawak nito. Bakit ka may ganyan? Saan mo gagamitin yan? Eto ba? Nagsisibak ako ng kahoy para may panggatong sa niluluto nila. Ganun ba? Hindi ka pa ba natutulog? Naku, hindi na kami talaga natutulog kung ganitong may okasyon. Lahat kami abala, kanya-kanya mga gagawin. Kung gusto mo, ako na lang ang magsisibak ng kahoy. Baka mamaya masugatan ka pa. Ako? Masusugatan? Hindi ah. Sanay na ako sa paggamit nito. Gusto mo subukan ko pa sa'yo? Ano sabi mo? Ang sabi ko, kung gusto mo, ipakita ko pa sa'yo kung gaano ako kagaling magsibak ng kahoy. Hindi na umimik si Dave at tahimik niyang tinitigan si Aya. May problema ba, Han? Parang namumutla ang mukha mo. May sakit ka ba? Nahihilo o kaya ay nagugutom? Hindi. Nauuhaw lang ako. Ayos ka lang ba? Bulong nito sa tenga niya at mabilis namang nagsitindigan ang buhok niya sa katawan. Gusto niya itong itulak palayo pero pinangunahan siya ng takot. Paano kung hindi niya nakikilalang lubos ang kasintahan niya?
Paano kung hindi ito normal na taong katulad niya? Hindi niya alam kung bakit at kung paano sumagi sa isip niya ang bagay na yun. Han, okay ka lang ba talaga? Malamlam ang mga matang tumitig ito sa mga mata niya. Dumampi ang malamig nitong palad sa pisngi niya na ikinaiktad niya. Nilabanan niya ang lahat ng takot at lakas loob na pinakatitigan ng mata nito. Habang nakatitig doon ay palamig na palamig ang katawan niya. Hindi niya alam kung namamalikmata lang siya. Pero ang kaninang malamlam na mata nito ay naging mabangis. Kitang-kita din niyang nabaliktad ang refleksyon niya sa mata ni Aya. Nagsimulang magtaas baba ang dibdib niya. Akmang aalis na siya nang hawakan nito ang magkabilang balikat niya at idiniin nito ang kuko sa balat niya. Bakit? May problema ka ba, Han? Ang sakit. Ano ba yung ginagawa mo, Aya? Bitawan mo ko. Binitiwan siya ni Aya at dahan-dahan nitong lumapit sa lagayan ng mga plato at baso. Kumuha siya ng isang piraso ng baso. May nakita siyang isang antigong banga na nakalagay sa lababo at doon ito kumuha ng tubig. Agad niyang ibinigay yon kay Dave. Hindi bang sabi mo na uuhaw ka? Heto, uminom ka. Masarap ang tubig galing sa banga. Malamig at malinis yan. Pagkasabi nun ay nagpasalamat si Dave. Totoo nga ang sabi ng babae. Malamig yon at talaga namang napawi ang matinding uhaw na kanina niya pa nararamdaman. Ngunit matapos niyang masaid ang baso, ay doon nagsimulang dumilim ulit ang kanyang paningin. Bago pa siya tuluyang lamunin ng dilim ay nakita niya si Aya. Hindi niya nakita ang kanyang nobya. Ibang babae ang nasa harapan niya. Kung hindi niya na alam kung gaano siya katagal nakatulog. Madilim ang loob ng silid na pinaglagyan sa kanya matapos siyang mawalan ng malay. Nangapa siya sa pader at naghanap ng masisindihang ilaw. Ngunit may tinig na biglang nagsalita. Muntik na siyang mapasigaw dahil sa gulat. Huwag mong ituloy ang binabalak mo. Magsisisi ka, Sir Dave. Kilala ko ang boses mo. Ikaw si Mang Bining. Bakit po kayo dito? Hindi ba't sabi mo Nahuli nila ako. Dinala nila ako dito para tanggapin ang isang parusa dahil sa kataksilang nagawa ko. Ano? Hindi ko po kayo maintindihan. Ano po ba talaga nangyari? Anong kataksilan ang sinasabi niyo? Basta tumahimik ka na lang. Ang kailangan mong isipin ay kung paano tayo makakatakas dito bago pa mahuli ang lahat. Tumakas? Bakit po? Kanina pa po ako nalilito sa mga nangyayari, Mang Bining. Ipaliwanag niyo naman po sa akin para alam ko kung anong gagawin ko. Hindi mo mauunawaan. Basta payo ko sa'yo, magpakatatag ka lang. Huwag kang pagagapi sa takot. Nakakatakot ang lugar na ito. Nagsisisi ako na dinala pa kita dito. Nang makapanya ang switch ng ilaw, ay walang pagdadalawang isip na sinindihan niya yun. Tumambad sa kanyang paningin ang isang maruming silid at nanlilimahid ang pader nito sa mga natuyong dugo. Pero hindi niya inaasahan. Nasa gitna mismo ay may isang nakahandusay na babaeng walang mata at natuyo ang dugo sa katawan. Natulala siya sa nakitang yon. Hindi niya mapigilang maduwal dahil sa bangkay na yon na nagsisimula na ring maagnas. Nanggagaling dito ang masangsang na amoy na nabubulok na karne na kanina pa'y nanunuot sa kanyang ilong. Unti-unti ay tila nang hina ang tuhod niya at napaupo siya sa sahig. Ang kinaroroonan natin ay isang kulto ng mga aswang na kumakain ng mata ng kanilang biktima. May paniniwala silang ang mata ay ang kaluluwa ng tao. Ito ang pinakamahalaga sa kanila. Pakiramdam nila, lumalakas sila kapag nakakakain ng kaluluwa
Nanginig ang katawan niya habang nakatingin sa bangkay. Tayo na po bang isusunod nila? Isang malakas na sigaw ang kanyang narinig mula sa labas. Nais mo bang makita kung gaano sila kasama? Itinuro niya kay Dave ang isang maliit na butas kung saan makikita niya ang nagaganap sa labas ng silid na yun. Dahan-dahan siyang naglakad at nilapitan ang butas na yun. Nakarinig siya ng mga boses, ngunit hindi niya maunawaan ang sinasabi ng mga ito. Hindi pa man niya nakikita ang pakay, ay nakarinig sila ng mga yabag na papalapit. Huminto yun sa harap ng pinto. Pumihit ang siradora at iniluwa nito ang isang malaking lalaki na nakasuot ng itim na sutana at ikinukubli ang muka sa isang maskara. Narinig niyang sinabi nito na malapit nang magsimula ang piging, kaya kailangan na siyang ihanda. Kinaladkad siya ng mga ito at muling ibinalik sa unang silid. Ikinulong siya roon. Natatanaw niyang bilog na buwan mula sa bintanang may harang. Iginala niyang paningin sa taas at sa ibaba at sa ilalim ng kama. Naghahanap siya ng maaring pwedeng labasan, ngunit bigo siya. Nag-uunahan sa pagpitik ang kanyang pulso dahil sa tensyon na nangyayari sa kanyang isip. Nalilito siya at naguguluhan sa mga nangyayari. Dumagdag pa sa kanyang alalahanin ang matandang driver. Tumakbo siya papunta sa pinto at sinimulang yugyugin ito ng malakas, kasabay ng paghingi niya ng saklolo. Malalakas ang kanyang sigaw, ngunit parang walang nakakarinig. Umihip ang malakas na hangin, tila yumakap sa kanyang likod, malamig at nakakakilabot. Nasaan ako? Paano ako napunta sa lugar na to? Mga tanong niya sa sarili na hindi niya masagot. Bumukas ang pinto at iniluwa nito ang dalagita na nakita niyang abala sa paghiwa ng karne. Nilapitan niya agad si Dave at hinawakan sa magkabila nitong balikat. Bumao ng mahaba nitong kuko sa balat ng lalaki. Napaatras ito nang maramdaman ng sakit. Lumuwag unti-unti ang kapit ng babae hanggang sa pinakawalan siya nito. Sinadya niyang umatras, ngunit mabilis siya nitong nahawakan ulit sa braso. Gusto mo ba talaga mapahamak? Ano bang kailangan niyo sa akin? Nasaan si Aya? Hinahanap mo si Aya? Biglang nagpalit ito ng anyo at ginaya nito ang wangis ng kanyang kasintahan. Napanganga siya sa revelasyon na yon. Tila pinaglalaroan itong kanyang paningin, pati na rin ang damdamin. Natatakot ka ba sa akin? Sabihin mo nga sa akin, sino ka ba talaga? Bakit? Ako si Madel, ang anak ng pinuno ng mga aswang. Aswang? Kung ganun totoong sinasabi ni Mang Bining kanina. Aswang nga ang lahat ng tao rito. Oo, aswang kami lahat dito. At ipinagdiriwang namin ang tagumpay na matagal na naming pinaplano. Anong planong sinasabi mo? Ang tagal ka naming sinubaybayan sa mga tao namin. Si Laura, yung nagrekomenda sa'yo kay Mang Bining. Mga tauhan namin sila. Hindi ko maintindihan. Si Mang Bining, tauhan niyo rin. Kung ganun ay niloloko lamang ako ng matandang yun. Yung panaginip ko, totoo bang nangyari yun? Oo. Walang hiyang matandang yun Mahina ang loob. Sinubukan ka pa niyang itakas. Alam niyang nakaabang kami sa bayan. Sa huling minuto'y nagbagong isip niya sa naging plano namin. Nakonsens siyang walang hiya. Pero bakit niyo to ginagawa sa akin? Ano bang naging kasalanan ko? Hindi ko alam. Hindi ko masasagot ang tanong mong yan. Pasensya ka na. Ang alam ko lang, ikaw ang napili ni Ama. Napili? Ikaw ang napiling alay. Malapit ka na ngang isalang. Maya-maya lang, kukunin ka na rito para isalang sa gagawing ritual. Agad na rumihistro ang takot
at bumayo ng malakas ang kanyang dibdib dahil sa revelasyong yon ng kaharap. Tila hindi maproseso ng utak niya ang ibig sabihin ng dalagita. Alay? Oo, ikaw ang napiling gawing alay dahil ikaw ang nawawalang anak ng dating pinuno ng mga aswang na si Darius. Nagtaksi lang iyong ama sa samahan at nagmahal ng isang ordinaryong tao na siyang mahigpit na ipinagbabawal sa amin. Darius? Anong sinasabi mo? Hindi mo kilala si Darius? Wala akong alaala sa tatay ko, kundi yung masasaya lang na kwento na mula sa aking ina. Huwag mong siraan ang pagkakakilala ko sa kanya. Kawawa ka naman. Sinungaling pala ang nanay mo. Tumigil ka! Ikaw ang sinungaling. Nagawa mo pa talagang baguhin ang iyong anyo at gamitin ang mukha ng nobya ko para malinlang ako. Nagpapatunay lang yon na hindi mo talaga mahal ang nobya mo kasi hindi mo agad nahalata na peke ako. Paano mo nagagawa yan? Alin? Ang magkunwaring isa kang masamang tao, pero iba ang nakikita ko sa'yo. Inuuto mo ko. Hindi mo ako madadala sa mga ganyang hirit mo. Isa akong masamang aswang, Dave. Gusto ko nang umuwi. Hinihintay na ako ng nanay ko at siguradong hinahanap na rin ako ni Aya. Baka nagtatampo na rin yun sa akin dahil hindi ko siya nasipot dahil sa'yo. Alam mo bang pakiramdam ng ganun? Hindi. Masyado pa akong bata para sa pag-ibig. Saka alam kong hindi ko mararanasan yan. Dahil lahat ng desisyon sa amin, maski ang pag-aasawa, ay si amang magdedesisyon. Aminin mo nga sa akin, makakauwi pa ba ako ng buhay? Isang pag-iling ang naging kasagutan ng dalagita. Ipinakita nito ang totoo niyang anyo. Isang dalagita na sa tingin ni Dave ay nasa 16 o 17 taong gulang pa lamang. Madel, ang bata mo pa para gumawa ng ganitong klaseng krimen. Naputol ang pag-uusap nila nang makarinig sila ng sunod-sunod na pagkatok sa pinto ng kwartong yon. Nang lumikot ang mga mata niya ay hindi malaman kung ano bang dapat niyang gawin. Nangangamba siyang ang susunod na pagpasok sa silid ng tao ay ang magiging sentensya ng kanyang buhay. Diyos ko, katapusan ko na po ba? Talaga po bang ganitong magiging kapalaran ko? Na ang sanhi ng kamatayan ay ginawang pagkain ng mga baliw na aswang? Diyos ko, nakikiusap po ako. Tulungan po ninyo ako. Nagmamakaawa po ako. Gusto ko pang umuwi't makita ang mama ko. Napapikit siya ng mariin. Umusal siya na sana'y mali siya ng iniisip. Wala sa sariling nahigit niya ang kanyang paghinga. Nang marinig ang paglagatik ng seradora ng pinto, dumagungdong ang kaba sa kanyang dibdib at tumatambol sa lakas ng pintig ang kanyang puso. Bumukas ang pinto. Kailangan ng pinuno ang gagawing alay at natuklasan niyang pinakamalakas ang dugo ng pinagsamang aswang at ang tao upang mapanatili ang kapangyarihan ng aming lahi. Kaya ka nandito, Dave. Kailangan nilang yung mga mata at dugo para mas lalo silang lumakas. Kumunot ang noo niya sa narinig. Mas lalo lang itong nagpagulo sa utak niya. Nanlambot ang tuhod niya, kaya naman tuluyan na siyang napaatras at kung hindi lamang pader ang sinasandalan, ay malamang nabuwal na siya sa kinatatayuan. Hindi siya makapagsalita. Tila ba nalulunya ang sariling dila ng mga oras na iyon. Malapit nang magsimula ang piging. Ihanda mo ang sarili mo. May 2 lalaking pumasok sa silid at itinali ang kanyang mga kamay sa likod. Pagkatapos ay inutos ni Madel na nagpapanggap na aya na hayaan na sila ng mga ito. Nakapwesto sila sa bintana kung saan niya nakitang nagtitipon ng mga tao. Gusto mo bang makita kung ano ang sasapitin mo mamaya?
may nakita silang inilabas na babae. Nakapiring ang mga mata nito, katulad niya ay nakagapos rin ang mga kamay. Inihiga nila ito sa lamesang kulay itim at nilagyan ng kadena ang paa at kamay. Hindi. Bakit? Anong gagawin nila sa kanya? Hindi niya alam kung ano bang dapat gawin. Nais niyang tulungan ang nakakaawang babae, ngunit nangingibabaw sa kanyang takot at hindi rin naman siya makakawala sa pagkakagapos. Narinig niya ang pag-usal ng mga taong nakapaligid sa babae na tila ba isang orasyon. Pakawalan niyo ako! Mga hayop! Mga walang kaluluwa! Pakawalan niyo ako! Ano ba? Pilit na kumakawala ang babae sa kadenang nakapulupot sa dalawang paa at kamay nito. Batid niyang sakit ang paghihirap ng bawat palahaw ng babae. Ngunit anong magagawa niya? Wala siyang laban sa mga taong ito. Kung tao pa nga ba silang maituturing dahil sa pagpapahirap nila sa kapwa nila. Nang matapos ang orasyon ay hindi pa rin natapos ang pagsigaw ng babae. Pagkatapos ay nakita niya ang isang lalaking tumayo at lumapit sa babae. Hindi niya maaninag ang mukha ng babae dahil natatakpan ito ng mga taong nakapalibot dito. Ngunit maya-maya pa ay nagulangtang siya nang makita ang ginawa ng matandang lalaki. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang iniangat ng lalaki ang duguan nitong mga kamay. Hawak nito ang dinukot nitong mata sa babae. Sigaw ng sigaw ang kanilang mga kalahi. Mga wala kayong puso! Masahol pa kayo sa hayop na hayok sa laman! Bakit kayo pumapatay? Wala ka nang pakialam doon. Nakagisnan ko ng ganitong klase ng buhay, Dave. Hindi ka ba natatakot? Buhay pa kayo, pero sinusunog na ang kaluluwa ninyo sa impyerno. Nilalapastangan nyo ang buhay ng iba dahil lang sa kabaliwan nyo. Mga kampun kayo ng kadiliman. Nanginginig siya sa galit dahil sa nakita. Naramdaman niya ang pagbuhos ng masaganang luha mula sa kanyang mga mata. Ngunit mas lalo siyang nanlamig nang matanggal ang maskara ng mga taong yun. Kitang-kita niyang nakatatakot na anyo ng mga ito. Napagtanto niyang hindi talaga totoong tao ang mga naroroon, kundi mga alagad ng kasamaan. Nanlamig siyang lalo nang makita ang dumukwang ang aswang ng may matatalim na ngipin at mahahabang kuko. Mabalahibo ang katawan nito na parang oso. Mabangi sila at parang walang patawad. Takam na takam sila sa sariwang karne na nakahain sa kanilang harapan. Agad nilang nilalantakan ang babae. Naghihiyawan pa ang mga aswang na nakapalibot sa kanya. Sumunod ay nakikagat na rin sila at nagsimulang mangain. Pagkatapos noon ay lumapit ang pinuno at dinukot nito ang puso ng biktima. Nilantakan niya yon at binulungan ng isang orasyon, saka pa isa-isang pinakagat ang mga kasamahan niyang aswang. Ito na ang inyong pagkakataon. Magpakasaya kayo sa biyayang aking ibibigay sa inyo. Kumain kayo at magpakalakas! Hindi niya kinaya pang panoorin ang walang awang pagpatay ng mga ito at pagkain sa babae. Nanlambot ang mga tuhod niya. Sinikap niya pa ring humakbang upang makaalis at makalayo sa lugar na yon. San ka pupunta? Ayaw mo na bang manood ng napakagandang palabas? Kayo lang ang nasisiyahan sa ganyang klase ng gawain. Nakita niya ngumisi ang dalagita. Akala mo lang yon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, ayaw na ayaw ko sa ganyang mga eksena. Pero wala akong magawa. Kagustuhan niya ni Ama. Gusto niyang lumakas ng lumakas dahil mula noon, alam niyang hindi niya kayang pantayan ang lakas ng naunang pinuno ng grupong ito. Hindi ko alam kung bakit. Kung totoo bang lumalakas siya kapag pumapatay siya ng tao, mahirap siyang intindihin.
Gusto mo bang maniwala ako sa mga sinasabi mo? Ama mo yan. Alam kong kahit na anong mangyari, ay kakampi ka sa ama mo, maski gumawa ito ng masama. Nagkakamali ka. Hindi alam ni Dave kung bakit tila may naaaninag siyang lungkot sa mga mata ng dalagita. Ngunit ayaw niyang paninlang dito. Dapat ba ako maniwala sa'yo? Niloko mo na ako. Hindi ka na dapat pang pagkatiwalaan, Madel. Maniwala ka man o hindi, wala akong pakialam. Wala akong pakialam kung paniniwalaan mo ko o hindi. Sinasabi ko lang kung anong nasa isip ko. Wala akong paki kung anong sasabihin mo at kung ano pang mga sasabihin mo. Kung talagang totoo ang sinasabi mo, tulungan mo ako makatakas dito. Imposible yan. Hindi ko pwedeng suwayin si ama. Natawa siya sa kanyang isip. Kanina lamang ay nanginginig siya sa takot dahil sa presensya ng dalagitang si Madel. Ngunit mula nang magbukas ito ng kanyang sarili, ay wala ng preno ang kanyang bibig. Kinumbinsi niya itong pumanig sa kabutihan. Bagamat malabo na ipagpalit nito ang ama sa sarili nitong kaligtasan, ay umaasa siyang papabor sa kanya ang lahat. Hindi ba sabi mo, anak ako ng dating pinuno? Oo. Kung ganon, kaya ko din bang gawin yung ginagawa mo? Anong ginagawa ba? Yan, yung panggagaya ng mukha. Ako lang ang may kakayahang makagawa ng bagay na yan, Dave. Akala ko kaya ko rin. Gagawin ko sanang paraan yan para makatakas. May isang paraan para makaalis ka rito. Nang marinig niya yon, ay otomatikong napatitig siyang muli sa mga mata ng babae. May naramdaman siyang konting pag-asa na matatakasan niya ang bangungot na yon. Ano? Halikan mo ko. Seryoso itong nakatitig sa kanya habang siya ay pilit na pinoproseso ang sinabi nito. Napamaang siya. Hindi niya pa rin lubos maintindihan ang sinasabi nito at mababasa yon sa ekspresyon na nakapinta sa kanyang muka. Puno ng pagtatanong at pagtataka ang kanyang mga mata. Nakaawang ang mga labi na tila ba may nais sabihin, ngunit walang salitang lumalabas rito. Nananatiling blankong ekspresyon ng dalaga. Malamig ang mga matang tinitingnan siya nito na para bang iniiksamin ang kabuuan niya. Seryoso ka ba? Mukha ba akong nagbibiro? Ha? Teka lang, wala na bang ibang paraan? Hindi kita pwedeng halikan. Ano ba namang klaseng solusyon yan? Walang connect. Natawa siya ng walang buhay. Maniniwala ba siya? Hindi na ito ang dahilan kung bakit siya nabihag. Magaling mang-uto ang dalagita, kaya hindi niya na ito pagkakatiwalaan pa. Gusto mo bang makalabas ng kuta namin, hindi ba? Oo, pero paano? Makakatakas pa ba ako sa kalagayan kong to? Para akong inosenteng taong nahatulan at naghihintay ng sentensya dito. Hindi makatarungan ang ginagawa niyo sa akin. Patatakasin kita, pero kailangan mo kong halikan. Walang kagatul-gatol na sabi ng dalagita. Ano? Seryoso ka pa talaga dyan? Halos pabulong niyang tanong. Kahit wala siyang tiwala rito, ay gustong-gusto pa rin niyang makalaya na. Bumuntong hininga ang babae habang diretsong nakatitig sa mga mata niya. Matagal silang nagkatitigan na tila ba nalulunod siya sa magagandang mga mata nito. Ngunit bago pa man mangyari yon, ay nauna na siyang bumitiw ng tingin saka umayos. Kahit gatambol ang lakas ng tibok ng puso niya, ay pinilit niyang patatagin ang sarili. Ito na lamang ang tanging paraan upang makaalis siya sa impyernong napasukan niya. May nararamdaman siyang isinuksok na malamig na bagay sa kanyang tagiliran. Makakatulong yan sa iyo sa oras ng pangangailangan. Yan ang bagay na yan, yung regalo ng nanay mo sa iyong nobya. Yung nanay mo, kaparehas mo. Sutil at parang may pagkasira din ng ulo.
Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng mama ko. May umakyat na 2 lalaki. Kasunod noon ay isa pang lalaki na tila tagamando sa kanila. Batid niya kung ano ang kasunod na mangyayari. Ngunit binubundol pa rin ng kaba ang kanyang dibdib. Nagsimula ng manginig ang kanyang kamay at ang tuhod. Ngunit pinilit niyang patatagin ito. Isiniksik niya sa kanyang utak ang layunin, ang makalaya. Kinaladkad siya ng mga lalaking yon palabas sa bahay. Unti-unti na siyang nakakarinig ng mga bulungan, indikasyon na nasa lugar na sila kung saan gaganapin ang ritual. Nang tumigil sila sa paglalakad, ay siyang pagtunog ng batingaw. Kinalag niya ang kanyang gapos, sabik na sabik siyang tinitigan ng mga taong naroon. Nakangisi sila at handang-handa sa gagawing ritual. Nasa isang maliit na entablado sila. Nasa gitna ng harapan ng bulwagan. Tila isang malaking kuweba ito na tanging mga sulu lamang ang nagsisilbing tanglaw, ngunit sapat upang makita ang kanilang mga itsura at ang kabuuan ng lugar. Iginala niyang paningin hanggang sa dumapo ito sa isang pamilyar na bulto na nakatayo sa bandang kaliwa, malapit sa entabladong kinatatayuan niya. Umaayon ang lahat sa plano. Tinanguan siya nito ng makahulugang tinitigan. Maya-maya pa, dumating ang kanilang pinuno. Nakasuot ito ng itim na damit na katulad ng isang kulto. Tumunog ulit ang batingaw ng 2 beses. Umupo sa isang magarang upuan ng pinuno. Inilapit siya rito ng mga lalaki. Ganoon na lamang ang naging takot at kaba niya nang lumapit na ang pinuno. May kung ano itong inihaplas sa kanyang noo. Pagkatapos ay umusal ito ng isang orasyon. Nakapikit ito habang nakayuko. Ang mga mas mababang aswang ay humalik sa lupa. Pinuno nila ng putik o alikabok ang kanilang mga muka at pagkatapos ay sumunod sila sa mga salitang binibitawan ng kanilang pinuno. Hindi niya maunawaan kung anong sinasabi ng mga ito. Muli ay narinig niya ang pagtunog ng tambuling, tila hudyat ng pagsisimula muli ng ritual. Akala niya ay wala ng hudyat na yon. Ngunit habang kumikilos ang kamay ng orasan, ay gayon din naman kabilis kumilos ang kanyang mga kamay. Hindi niya nagugustuhan ang nangyayari. Lumipat ang 2 lalaki at hinawakan siya sa magkabilang braso. Hindi siya makakilos, ni hindi siya makasigaw. Tanging nagawa niya lamang ay makipagtitigan sa pinuno. Pinagbala nito ang magaspang na kamay sa paghaplos ng kanyang mga mata. Inilapit pa nito ang kanyang mukha at narinig ni Dave ang isang malakas na paghinga ng aswang na yon. Huwag! Tama na! Ngunit nagmistulang bingi ang kanyang kausap. Binitawan siya nito at muling umusal ng dasal. Binitawan siya ng mga lalaking yon at lumuhod sila sa harap ng kanilang pinuno. Nakatalikod noon ang aswang na yon. Yon ang hinihintay na pagkakataon ni Dave. Kinuha niya ang maliit na punyal na nasa kaliwang tagiliran niya, kung saan hindi nakikita ng ibang nilalang. Lumingon siya sa mga saksi sa ritual at nakitang nakayuko rin sila habang nakapikit maliban sa isa. Nagtama ang kanilang mga paningin, saka siya tumango. Humugot siya ng isang malalim na hininga at tahimik itong ibinuga. Hinawakan niya ng mahigpit ang punyal, saka marahang umupo. Iniangat niya ang kanyang kamay na may hawak na punyal at iniamba sa pinuno. Saka ito mabilis na inundayan ng saksak sa dibdib. Lumikha ng ingay ang kanyang pagbagsak, dahilan upang mapaangat ng tingin ang mga nilalang. Akmang susugod na sila nang agad siyang sumigaw. Sige! Lumapit kayo! At kayo ang isusunod ko! Muli niyang inundayan ang sunod-sunod na pagsaksak sa dibdib ng pinuno gamit ang kanyang 2 kamay nang hindi tinatamaan ang puso. Tumilansik na ang mga dugong nito sa kanyang muka. At nagmantsa na ito sa suot niyang puting damit. Ginilitan niya ito ng liig at sumirit ang dugo mula rito. Umugong ang mga bulong-bulungan
at ang iba'y napasinghap. Matapang niyang sinalubong ang mga titig nila saka nagsalita. Ngayong patay na ang inyong pinuno! Tapos na ang ritual! Binitiwan niya ang katawan ng pinuno na noon ay isa ng bangkay. Bumaba siya na tila sa entabladong naroroon habang hawak pa rin sa kanyang kamay ang punyal. Hindi niyo ako pwedeng galawin. Gayong alam ninyo na dati akong anak ng pinuno ninyo. Kaya ko kayong paslangin na lahat. Kaya wag na wag kayong gagawa ng anumang gulo. Wag kayong lalapit dahil tiyak ang magiging kamatayan ninyo. Naglakad siya. Agad naman silang humawi nang dumaan siya sa gitna. Nang makalagpas siya sa kanila, ay napapikit siya ng mariin bago muling lumingon. Pagkagulat ang rumihistro sa kanilang mga muka. Nang lumikot ang kanilang mga mata, ang iba'y tila natuod sa kinatatayuan. Wala na silang magagawa dahil wala na ang kanilang pinuno. Wala na silang kakayahang gumawa ng sariling desisyon. Sinamantala niya ang pagkakatulala ng lahat. Mabilis siyang lumabas ng bulwagang yun. Sinunod niya ang sinabi ng babae. Itinuro nito sa kanyang daan palabas sa lugar kung papaano siya makakarating sa dapat niyang pupuntahan. Sa huling beses ay tinanaw niya mula sa malayo ang babaeng tumulong sa kanya. Bumigat ang paghinga niya at nagbabadyang bumuhos ang kanyang mga luha dahil sa sakripisyo ng babae sa kanya na hindi niya naman kilala. Hindi siya dapat nandito at hanggang dito na lang ang lahat. Ipagpatuloy mo ang normal mong buhay, Dave. Hindi mo kailangang maging aswang. Ngunit kung dumating ang araw na makaramdam ka ng nangingibabaw ang dugong aswang mo, bumalik ka rito. Kakatuwang narinig niya ang sinasabi ng babae. Gamit ang isip, isa lamang ang ibig sabihin nun. Nagising ang dugong aswang niya. Hindi ko makakalimutan ang pagsasakripisyo mo. Maingat pero mabilis siyang naglakad papalayo sa lugar na yon. Ngunit nagitla siya nang biglang may humila sa kanya. Hindi niya na nagawa pang sumigaw dahil maagap na tinakpan ng kanyang bibig ng kung sino mang humablot sa kanya. Napapikit siya ng mariin nang maramdaman ang hininga ng taong yon sa kanyang tenga. May bala ka ba talagang iwan ako dito, sir? Walang hiya ka? Ikaw ang nagdala sa akin dito. Tapos tatanungin mo ako niyan? Pero hindi mo ako pwedeng iwan dito. Iiwan kita. Traidor ka. Kailangan mo akong isama sa inyong pagtakas. Dahil mamaya lang, hahabulin ka na ng mga yan at susubukan nilang patayin ka. Hindi nga nagkamaling sinabi ng matandang yon. Nakita ng binata na nakasunod na sa kanilang mga aswang. Wala pang minuto ay agad silang napalibutan ng mga ito. Nangangalit ang kanilang mga ngipin dahil sa matinding galit. Nakabawi na ang mga ito sa pagkabigla. Bilisan mo ang takbo! Ngunit ang pagtakas nila ay naabala nang biglang lumitaw sa harap nila ang isang itim na malaking ibon. Hinarang nito ang kanilang daan. Namumula ang mga mata nito at matalim na nakatingin sa dalawa. Mailalarawan ng ibon na yon bilang isang ibon ng kamatayan dahil sa nakatatakot nitong anyo. Walang ano-ano, ang mga taong humahabol sa kanila ay lumitaw sa iba't ibang panig ng kinaroroonan nilang dalawa. Lumitaw sa kanilang mga tunay na anyo o itsura bilang mga aswang. Karamihan sa mga ito ay nag-anyong aso at mabangis na baboy. Mahahaba ang mga kuko at nagsimulang humaba ang kanilang mga pangil sa bibig. Ang kaba sa dibdib ni Dave ay hindi niya halos makontrol. Sa isip niya ay katapusan niya na talaga. Nagsimula nang magsilapitan sa kanila ni Ma'am Bining ang mga aswang. Naging maaga pang matanda nang ang isa sa mga ito ay mabilis na lumapit sa binata at akmang kakagatin. Lumukso ito at pasalubong sa aswang na yon. Nagpagulong-gulong sila sa lupa. Ngunit lumukso rin ang halos lahat na nakapalibot sa kanila at inunang sinubukang patayin ang matanda. Pinagtulungan nila ito,
Ngunit himalang tila biglang lumakas si Mang Bining. Ang bawat mahawakan niya sa kanila ay kanyang inihahagis sa kung saan. Animoy laban ang naging pagitan ng isang leon laban sa maraming aso. Madaming aswang, subalit sobrang mabangis ang matanda. Nagtaka naman at pilit din si Dave na iniligtas ang sarili laban sa malulupit na aswang gamit ang kanyang punyal na nagagawa niyang masugatan ang mga lumalapit sa kanya. Teka lang! Malakas ang naging sigaw ni Mang Bining. Natigilan ang mga aswang nang marinig ang tinig na yon. Maski si Dave ay nanibagong boses ng kakampi. Lumaki yon na akala mo'y dumagong-dungang kulog sa kalaliman ng gabi. Napapagod na ako! Pambihira naman! Hindi na ba matatapos ang gulong ito? Patakasin niyo na kami! Nagsigawan ang mga aswang at umatungal ang ilan. Ipaghihiganti raw nila ang kanilang pinuno at tinawag pang traidor ang matanda. Talaga bang yan ang palagi niyong isusumbat sa akin? Isang traidor? Hindi ako traidor dahil ang ipinagtatanggol ko ay sa atin. Kayo ang traidor dahil pinipilit niyong patayin ang inyong kalahi. Ang nag-isang anak ng dati ninyong pinuno. Yung pinuno na pinaglingkuran kayo ng mahusay. Ngunit sa isang pagkakamali, itinakwil ninyo! Sinubukan niyang magpalit ng anyo. Matagal-tagal na rin niyang hindi nagagawa ang bagay na yon. Napasigaw siya ng malakas. Labis-labis ang gulat ng mga aswang nang ang matandang lalaki ay nag-anyong isang halimaw. Malaki-laking halimaw na may ulo ng isang lobo. Nanlaki ang mga mata ni Dave nang makita ang nilalang na yon sa kanyang harapan. Yon ang nilalang na nakita niyang nasa larawan sa kanyang panaginip. Ang mga aswang ay tumigil sa kanilang pag-atake. Para silang mga asong biglang nabahagang buntot. Pagkatapos nun ay gumawa sila ng bilog at nagbigay pugay sa kanya. Si Mang Bining ay may kakayahan ding itago ang tunay na anyo sa muka ng ibang tao. Siya ang matagal nang nawawalang pinuno ng mga aswang. Siya ang ama ni Dave. Ikaw? Ako nga. Ako ang iyong ama, binata. Paano nangyari? Naguguluhan ako. Matagal na akong nagpapanggap bilang isang Mang Bining. Tulad nila ay nakasubaybay rin ako sa iyo. Sadyang hinayaan kong dalhin kanila dito para muli kong makaharap ang malupit na pinuno. Pero nagawa mo siyang paslangin gamit lamang ang isang punyal. Ipinagmamalaki kita, anak. Ipinagmamalaki? Ganyan ka na ba talaga ka-insensitibo? Hinayaan mo ako sa isang labang hindi naman sigurado kung makakaligtas ako. Para ano? Para maibalik sa iyo ang pamumuno, ganun ba? Kailangan kong makuha ulit ang pamumuno. Dahil nakikita kong lalong napapasama ang lahi ng aswang na ito dahil sa kanya. Marami silang piniperwisyong tao na dati di naman nila ginagawa. Totoong sinabi ng ama ni Dave. Bagamat malupit siyang aswang at halimaw, ay hindi niya hinahayaan ang kanyang pamumuno na may dumanak ng dugo sa kamay ng kapwa-aswang. Tanging mga hayop lamang noon ang kanilang hinuhuli at pinagsasalu-saluhan. Nanghuhuli sila ng mga tao sa gubat. Lumapit si Madel na nagpanggap na aya. Ngayong bumalik na ang dati nating leader. Ipangako nating hindi na tayo mamimirwisyo pa ng mga inosenteng tao tulad ni Pinuno. Ayoko rin ng patayan. Kailanman ay hindi ako sumang-ayon sa kasamaan ng aking ama. Nakayuko lamang ang mga aswang. Bagamat labag sa kalooban nila yon dahil nasanay na sila sa laman ng tao, ay wala silang magagawa kundi ang bumalik sa dati nilang pamumuhay.
Napangiti si Dave sa kanyang narinig. Sige na! Magsiuwi na kayo! At mag-uusap pa kami ng aking anak. Agad na nagsipagbago ng anyo ang mga aswang at bumalik sa anyong tao. Naglakad sila pa uwi sa kani-kanilang mga tahanan. Anong plano mo ngayon? Gusto ko pong matawagan ng girlfriend ko at ipaalam sa kanya yung pagkaligaw ko. Iniabot ni Mang Bining ang hawak na telepono. Agad namang tinawagan ng binata ang kanyang nobya. Dave, anong nangyari sa'yo? Bakit hindi ka nakarating? Pinag-alala mo naman ako ng sobra. Pasensya ka na. Naligaw kasi ako at kung saan-saan kami napadpad nitong si Mang Bining. Pero pangako, pagsikat ng araw maya-maya magkikita na tayo. Sige, hihintayin kita ha. Sayang, ang dami pa namang nag-aabang sa'yo rito. Tapos nasayang pa yung mga niluto ko para sa'yo. Pasensya ka na talaga. Sige na, masaya akong malaman na ligtas ka. Hihintayin kita ha. Oo, mahal. Ayun na, papunta na ako. Nagpaalam si Dave sa kanyang ama. Isang tango lamang ang isinagot nito sa anak. Nang magtama ang kanilang mga mata, ay biglang napayakap si Dave sa lalaking nasa kanyang harapan. Masaya akong makilala ka, ama. Babalik ako dito muli para makasama ka. Kahit saglit bago ako bumalik ng Maynila. Sige anak, hihintayin kita. Masayang-masayang matandang lalaki dahil sa sinabing yon ng kanyang anak. Agad-agad ay bumalik sila sa malaking bahay. Kasalukuyang nililinis na ng mga taong naroon ng mansyon. Ang araw ay sumisikat na rin sa silangan. Ipinagayak ng matanda ang lahat ng kanyang mga gamit at pagkatapos ay ibinigay sa kanyang susi ng kanyang kotse. Gayun din ang kanyang cellphone. Tawagan mo lang ako anak. Isang malakas na pagkawayang iniwan ni Dave bago niya lisanin ang lugar na yon. Ang araw na yon ay itinuring niyang panibagong buhay na dapat niyang pahalagahan dahil makakauwi siya ng ligtas sa naghihintay na ina. Bonus pang nakilala niya ang kanyang ama.